mag-fiesta. Sabay ring gigising alas 4:30. Sabay manonood ng paboritong programa. O kay tamis namang mabalikan ng alaala. Di ba ikaw ngayong reyna, ako ang iyong hari. Ako yung prinsesa sa tingin mo palagi. Ngunit ngayon'y marami nang nabago't nangyari. Hindi ang pag-ibig Tingin kaya pa rin na. Dati-rati ay naglalaro pa ng bahay-bahayan, gamit-gamit ang mantel na tinatali sa kawayan, at bawang magkakalaban pag nagtataya-tayaan, pero sing tamis ng candy pag nagkakasal-kasalan. Di ba dati ay nagkukunwaring Marvin at Jelena, minsan ay tambalang Mylene at Bocho Molina. Ang sarap siguro balikan ng